guys! Welcome again to Sharkapsky TV, and today tuturuan ko kayo kung paano mag-share ng link ng inyong profile sa Facebook. At the same time, isi-share ko din kung paano palitan ang inyong profile name sa Facebook. Yan. So, without further ado, let's start. So, yan guys, nasa Facebook na tayo. Wait, oops. Yan, i-click lang natin yung bilog na icon, yung picture natin ito. Dun sa baba na messenger, yan. Tapos, i-scroll down natin. Punta tayo sa settings. And then, punta tayo sa personal info. Personal information. Makikita nyo dyan yung general name. Click nyo yan. And then, palitan na natin ang ating okay. So, clinic ko lang yun. Maria Shara Kabilan. Okay. So, pinalitan ko guys kasi nga mag-a-apply ako ng bagong trabaho. Hindi pwedeng nickname yung nakalagay sa aking Facebook account. Ayan. Okay. And then, ilagay natin yung ating Facebook password before na mag-go through yun. So, yan. Sige na natin. Okay, so napalitan na natin. Maria Shara Kabilan. Okay, so ang next naman is yung pag-share ng Facebook link. So guys, punta tayo sa ating profile. And then may makikita kayong tatlong dot dun sa gilid ng edit profile ito. And then yan, sa baba, nandyan yung link niyang copy link. Yan. Your profile link. So, pwede naman natin siyang i-save dito. Yan. Okay. Yan, nakasave na ang ating profile link sa Facebook. Okay. So guys, ganun lang kadaling palitan ng inyong profile name. At the same time, mag-share ng inyong profile link sa Facebook. Don't worry guys, I will make more videos like this, tutorials, product reviews, at marami pang iba. Please help small YouTubers like me. Don't forget to hit like and subscribe. Bye-bye! Thank you po!